Okay, so TV tayo ngayon mga boss, isang 22 inches na Pensonic. Okay, yan, problema nito mga boss, namamatay daw pag tumagal. LED TV to mga boss. Yan. Oh. Yan mga boss, so nag-open naman to, kaso nga lang namamatay pag tumagal mga boss. Yan, titingnan natin, saksak natin yan, tapos tingnan natin yung kanyang power sa likod. Ayan, sa taas, so pindutin natin. Yan, so okay siya mga boss, pero sabi ng may-ari pag tumagal daw namamatay. Yan. Ngayon bubuksan na lang natin mga boss para makita natin kung bakit. Okay, so pagbubuksan kasi ito mga boss, dito sa harap. Yan. Okay, so malikabok na mga boss. Matagal na rin to siguro. So, para kang nagbubukas din ng cellphone mga boss. Okay. Ayan na mga boss, nabuksan na. Medyo talaga madumi. Okay. So, bale ito, may lock dito, kaya tatanggalin natin to para i-ahon natin tong kanyang screen mga boss. Okay. So dapat pag
nag-aahon ngayon ng ganito mga boss, dahan-dahan kasi baka maputol nyo yung mga wire. Okay. Yan. Okay. So, speaker tanggal na. Dito naman tayo sa kabila para matanggal natin yung LVDS wire niya. Pero hindi na, siguro ganyan na lang. So dito naman tayo sa power supply. Titingnan natin yung power supply. Yan. Baka may na ano. Oh, dito yun mga boss. Yan. Yan. Oh. Okay. So, tatanggalin natin to. Okay. Ito. Kung makikita nyo, okay naman siya mga boss. Ngayon magte-test tayo. Te-test natin kung may ano dito. Tapos titignan natin kung may cold solder. Ang umangat na pin. Okay. Yan. Okay. Okay. So ito yung kanyang board mga boss. Okay, so may mga nakikita nga akong cold solder, ayan, mga yan, umangat na. So re-resolder natin ang mga yan mga boss. Okay. Okay, mag-resolder na tayo mga boss. Pero gagamit tayo ng mask kasi mabaho yung lusot ng LED. Ito mga boss. Okay. Lahat lang ng umangat mga boss, resolder lang natin.
Wala akong taga-video mga boss kaya hindi ko may focus. Okay, so tingnan natin kung isusum natin mga boss. Okay. Yan mga boss. Umangat talaga. Capacitor to. Yan. Ito diode naman. Okay. So, na-resolder na natin. Ngayon, mag-test tayo dito. Kasi, napansin ko mga boss, eto. Yan. Yan mga boss. Parang pumutok. Ngayon, ite-test natin. Kasi SMD diode to eh. Ngayon, set natin sa diode mode. Yan. Ngayon, ito yung negative niya. Okay. So, sira talaga mga boss. Okay. Ngayon, tanggalin natin mga boss. Tanggalin natin at hanap lang ako ng ipapalit mamaya. So, pwede na siguro yung ordinaryong diode lang. Tutok talaga mga boss. Tanggal na rin. Okay. Yan siya mga boss. Okay, hanap lang ako ng ipapalit natin. Okay. So, nakakuha tayo. Ito yung ipapalit natin mga boss. Yan. Ito yung dati.
Okay mga boss, so papalitan rin natin tong 5N6 N60 na regulator niya. Ito mga boss. Okay, so tanggalin na natin mga boss. Iba yung ano ko. Okay, ayan yung mga boss. So, eto papalitan na lang natin ng 7N60. Pwede rin naman to. Ano mga boss? So medyo angat. Okay na yan. Okay. Ay mga boss, nilagay na natin. Then subukan natin. Okay. Gawin natin to. Dito. Tsaka dito. Okay, so lalagay muna tayo ng ano para sure. Okay, so saksak na natin mga boss. Yan. So, may indicator light. Kikita nyo mga boss? Yan. Okay, so power on natin. Okay, so nag-power on na. Tingnan natin sa screen. Okay, so hindi pa pala nakakabit yung ano niya. Okay. So yan sa mga boss. Nag-open pa. Okay. So i-fix natin yan. Yan. Hindi ka pa kasi nakakabit yung backlight kanina. Okay. Ayan. So assemblein natin mga boss. Tsaka natin susubukan. Okay. So assemble na natin. Lalagay na natin to.
Yan. Okay. Lagay na natin. Okay ba mga boss? So ayan na siya. Na-assemble na natin. Yan. Na-fix na. Power on natin kasi nakasaksak na ito mga boss. Okay. Okay. So maglalagay tayo ng USB mga boss. Ito. Yan. Isa. Hanapin lang natin yung ano ng okay. Yan. Panunuran lang muna natin mga boss. Okay, ito expendables 4. Okay, tantayin lang natin kahit isang oras lang. Okay, so ayan na yun mga boss, yung TV. Higit isang oras na siguro yan. Pinanuuran ko. Okay na mga boss. So yun talagang sira mga boss. Salamat sa panunod. Huwag natin kalilimutang mag-subscribe.